up mga paps? Ako nga pala si Michael, also known as Weekend Biker PH. Kung bago ka lang sa akin channel, ay i-click mo na nga yung subscribe button na makikita mo dyan sa gilid. At sa katabi yan, may ring bell button. I-click mo na rin yan para notified ka pag may bago tayong upload na video. Bali ang video natin ngayong araw na ito mga paps, ibabike check natin itong Japanese bike na to. So, tayo magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. So, disclaimer lang mga paps, kung may nasabi man ako, nabanggit man akong mali, pagpasensyahan nyo na kasi first time ko mag-bike check ng isang Japanese bike. Tsaka yung ibang components dito, bago lang din para sa akin. So, tara, samahin nyo ako i-bike check ito mga paps. Itong Japanese bike na to, nabili namin to sa isang malapit na bike shop dito lang sa Commonwealth Avenue. Nagkakahalaga nga pala ito ng 5,500 pesos. Nakita ko nga pala sa ibang picture, itong Japanese bike na to may kasama itong basket, pero itong nabili namin walang kasamang basket kasi ibinebenta ng isang bike shop nang hiwalay ito. So, di na namin kinuha yan kasi nga di rin namin trip kasi plastic din siya. So, bali mga paps, dito tayo sa umpisa. Isa nga pala itong mechanical brake at ang brake lever niya ay plastic lang. So, tingin ko pagka i-upgrade mo to, okay may balak ang i-upgrade to, yung number 1 mong pwedeng palitan kasi nga mabilis lang siya masira kasi plastic siya. Tapos, yung sa harapan niya is naka-rim brake na bakal at walang pangalan. Tapos yung nasa likod niya mga paps, siguro lagi nyo na ito nakikita sa mga Japanese bike, ito yung tinatawag na drum brake. Yan. Yung handlebar niya mga paps, ewan ko anong tawag dito high-rise ba tawag dito? May stem na rin siya. At naka-rigid fork siya mga paps. May ano tayo dito, may fender tayo na bakal din. Tapos alloy ang kanyang rims. Yung size nito mga paps is 24. Itong frame niya ay bakal din. Kaya mga paps, may kabigatan to nung binuhat ko to nung paakit ako sa overpass. Akala ko nung una magaan kasi nga kung titignan mo, nipis lang ng batalya nito. Pero nagkakamali ka, napakabigat pala nito. So bali mga paps, wala siyang gears or shifter kaya single speed lang to. Yung pedal niya, plastic pa lang na loose bearing. Tapos, ang tigas ng crankset niya mga paps. Hindi ko alam kung sa bottom bracket ba ito nagkakaproblema kung bakit matigas. Pero pagka pinipedal ko, pag pinipedal ko pa abante, okay. Pero pag paatras na, nag-stack up. Comment down below nga mga paps ka anong problema nun. Kasi ito yung maganda dito mga paps. Napanood nyo na ba yung Stairway to Heaven? Ito yung ganitong style ng bike, yung ginamit nila sa video yun. Itong sa likod na to, ito yung pinagsasakyan ng bidang babae dun, nakaganyan siya, tapos nakayakap siya dun sa ano, sa bidang lalaki. Ang ganyan. Itong upuan niya mga paps, komportable kasi nga makikita mo sa ilalim nito, meron siyang spring na nakakapag-absorb ng konting lubak-lubak sa daan, kaya tatalbog-talbog ka lang, gaganyan-ganyan ka lang. Oh. Ramdam na ramdam ko yun nung niride ko ito eh. Hindi masyado sumakit yung pet ko. Ano ba pwede mong sabihin? Wala na. Ay, ito pa pala mga paps. May ilaw sa harapan mga paps. Kung makikita nyo. Yan. Naka-dinamo to. Bali mga paps, may lock siya. May lever siya dito. Na ibababa mo lang siya para dumikit yung dinamo dun sa gulong. So, pag pinaikot mo itong gulong na to, pag pinaikot mo yung gulong, kasama siyang iilaw itong front light niya. Ito yung show. Ayun o, kita nyo. Ayun o. Pero nung sinubukan ko itong ilaw na to, tsaka sinubukan ko rin ikabit yung dinamo niya, parang dagdag bigat lang din siya sa pagpedal mga paps. Kasi nga, matigas yung dinamo, nagdadagdag ng friction din yun sa gulong natin. At tsaka yung ilaw niya, hindi rin naman ganun kalakasan, kaya mas okay pa rin na maglagay na lang kayo ng extra light sa harapan. Bali mga paps, yun lang ang video natin ngayong araw na to mga paps. Suot ko nga pala yung jersey ng team namin, Team Aoxy. Shoutout sa inyo. Tsaka mga paps, may naiisip akong bagong video or bagong content. Comment down below kung approve ba para sa inyo to. Tsaka give 20 likes or 30 likes. Gagawin natin to sa daan. Gagamitin ko itong bike na to na naka-clipless pedal. Tapos ito, naka-full cycling outfit tayo mga paps. Yan. So comment down below mga paps kung saan ang unang trip na itong jump bike na to. Dadalhin ba natin to sa MOA? Di natin alam. Dadalhin ba natin to sa Neapolitan? Di natin alam. Iaakit ba natin to sa Shotgun or Timberland? Abangan nyo yung segment na to mga paps kasi kaabang-abang to. And excited din ako na gamitin to sa daan. So, ganyan-ganyan tayo sa daan, no? Maharurot, Michael Solar, nangunguna, Weekend Biker PH. So, bali mga paps, pag magla-laps tayo sa MOA, yan, natrangko tayo, gaganyan-ganyan lang tayo.
So comment down below, give 20 likes or 30 likes. Gagamitin natin itong bike na to, naka-clipless pedal and complete cycling outfit. So yun, yun lang ang video natin ngayong araw to. Kung bago lang sa akin channel, click mo na yung subscribe button. Makikita mo dyan sa gilid. And sa katabi nyan, may ring bell button. I-click mo na rin yan para notified ka kapag may bago tayong upload na video. Muli, ako nga para si Weekend Biker PH. Like mo na tong video na to. I-click mo na rin yung share button dyan. I-share mo na rin sa mga kaibigan mo. And huwag mong kakalimutan mag-comment mga paps dun sa sinabi ko, sa tanong ko. Kung saan mo ba gusto makita itong bike na to na kasama natin sa ride vlog. Shoutout nga pala sa mga nag-PM sa akin dyan sa Facebook at sa mga nagtatanong kung bakit hindi ako nakakapag-upload. Medyo na-drain na rin kasi yung utak ko. Medyo napagod ako kasi napansin nyo ba nung nakaraang buwan? Halos every tayo, daily grind tayo, di ba? Monday, Wednesday, Friday, Sunday may upload tayo. So, ngayon mga paps, babawi ako sa inyo. And abangan nyo sa YouTube ko. Marami kayong bagong aabangan na video. So, yun. Yun ang video natin ngayong araw to. Abangan nyo yung video natin sa susunod na araw, which is Wednesday. May papakita ako sa inyo. May surprise ako para sa inyo. Unexpected din yun, kaya abangan nyo mga paps. Siguro nakita nyo na to na naipost ko sa Facebook. Kaya alam na ng iba to, kaya yun. Dito ko natatapos ng video na to. So, ride safe mga paps! Peace!